أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون صدق الله وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ibu mo siya ling. Ibu mo pa? Anak ibu mo. Bayi mo. Pagbango tablig. Tablig. Karena baitullah. Bismillahirrahmanirrahim. نحمده سبحانه وتعالى على كثرة نعمه وجعل القرآن رحمة وشفاء للمؤمنين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
balasan wallah gaya watatan sikira ni gulala na gaya kakbati asa gaya Quran na pala-paleta ng makambugian na kubanasya. Sa ko pagkapuli siya gaya mo tuwakan na yung utami anuitan mo pagatinan tanong insyaallah muli ko parang tanong o di tanong ko parang na so Islam na ayar ko Islam na asir wala to asir ayar ko Islam na timu nabi bakal ko diniwa ginawa niyo diniwa tanto apakaroon Sisa Quran na yang ya'liru natigyan na yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Ayah kabayar kan Allah lagi mutakapkan budir kanu dini yang kabay obakan pekerjaan. Na oke gugatan lain dito mi niya kakuatan sa niya kalala balas. Tapi yang ibu kailangan kung mga butir o mga bay, isa man yan na iniregister ang narutan mo yan. Tiga na nasuratan yun na Al-Rawda Islamic Seminar. Tiga kan mana na tendu na sundar pa namin, nagtigilan na pamiligan ng guru ko si isa paganian din awalay, si tanong ikadua o si ikadua ikatalo. Kakakmboy na kanila nila pabita mga bayan. Natigil na ba maparo sa atap? Huwag nga para upin. Yan. Imanton na ayap man na pripit ang tanong maugutan mo. Nagiging man ang mga maugun na paripit-ripit eh. Kakagidid na maudu, did na wasiat abudugu. Alaw na wasiat na paliander. Ngayon na ay akiatin niya na wasiat na miya kalabis ang iburog. Kaso kaya patayo nabi na ito yung buwili ko wasiat. Lagi, di talog i-peripitan. Ayun niya maudutan mo naging kaya inalo yung mga inalo yung sakit na babab islahu datan bayin wan nahyu anil masarima o musarima. Jika ia ruan tapi kan lagi dia nasa ini tapi kan ako di tugayo na yon. Okay, napi di tanu deit amag ayo na yung tanu. Okay, nakadir pangali kadid na pali abu ende ngalawan na pali na bagus. Diba? Lagi mamurata ginawa adid na rata ginawa anda rasurata ginawa lagi mo ilan. Nagapagalitan no di ginawa ina. Anna kaya pali ana puso ka ko pedigan na tiga ditan makatuna. Koto. Udi ka ginagsangka na seminar na sa kaning nabo. Koto giti mga ibarati. Giti mana islahu datan bayin. Ato na ibali wa amala ka may gadaan gudi nga ito istorya. Ingay bitir lagi patadi. Apiakatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam aso mga tao adun adati na gusto kadiyon na di ipun bitira iyo Allah sa alungan ng kauli. Nato katalag nuto. Gina ni sabab maman anak ng mga hadisaya. Natano din na mga hadisayaw. Dia kaya minggu lang kaya ini Atta bin Zaid bin Yazid Abu Ayyub al-Ansari. Dia nga si Ayyub lagi sumiyat titi na pumuro kaya Allah na hubang puti na sa jihad. Nada kada tarima kasi miyat sa igun. Lagi sa jihad na miyak kalalay arga. Mata mula sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na inaloy niya na tingin na starting yang berdaya. Tengok Nabi ya, la yahillu li muslimin ayyahjura akhahu fawqa salasa layal. Lala yung dalam niya bukan huli na lagi
Sakit natin labi kepakai po Muslim o banyan tolak jo pagari niya sa bakalaw ni so talo gagawi. Bakalaw ni so ibarat na ikanong bitira ina may rampay sa talo gagawi. Naupo nga matay ko pa ay anan niyan na pag niya gawin na warning, ikadwa gawin na warning, ikatalo gawin na warning. O matay ka, api antay matay kan wadua. Na umatay ka, api antay matay kan wadua, siku ikapatagawin, na dere ka di mo naraka. Hadis utong nabi. Ya dili-diligan. Kagi sumaranaw, na isasakit sumaranaw, nakataw niya, nakibigyan sa suaman niya, nakagimali maratabat sumaranaw. Oh, at igi mo kaya giro, tayo mo di pagini sarila, at igi na ba sa kanil pagini ka na, piyabagon niya ka naraka. Allah, kata niya na bagay naraka na, bago na. Babarato. Yantakiyani, faya'radu hada biwajhihi wa hada biwajhi wa khairuhuma alladhi yabda'a bisalam. Napiter o nabi ayat tigil na ukito kita dua kataway na ilam niya ang bala kasiran na uman isa na ipsilay niya na mata niya. Ipsilay berat na sisira na mga tenanan niya ni papiluluban na pupota. Ha? Dito, nasi mamusing to na may kudisi nga natara kasana kawa, didingilan niya. Wa khairuhuma alladhi yabda'a bisalam na ayat tigula birmiya kapia-pia-kira nasan sa mauna mga ngapi. Ito na, pagkaro ka mga ngapi, lagi ko siwatan o kumulta ka. Kaya kami dula ka lang mo din. Inshallah. Kaya kami ka lima-lima ka lang at tinaw kung di kaya patiro niya na sa stage. Nagka nga tinaw mo sa stage. Kaya parang lima kami si... Owan. Ay kasi bro yung. Sabi naman naging kaya init ko pagyan na. Guguto ka bikubita. Ano rin kakubita yan? May kamuna ila milales. Okay na, pag nitanong ko Allah, kaya utamulta ka tanong na mapiong mga... So, di pang ginawa, ina pa ganero, nabiya pa kang ginawa itanong siya. Ay dapat nago, di tama mo katawan. Nakita ko tadi bitira si muda, yung si muda lang. Nakita ko sa wida, kalau paano sila mga bitira Seko mga pada hadis atas ukatiri Hasan al-Basri rahimahullah. Mata natingin na sunabi na Peter yan na la tahjaru fa in kuntum hutajirin la mahala. Kata nila mahala, wala tahjaru fawqa salasata ayyam wa ayyuma muslimaini mata wa huma muhtajirani la yajtami fil jannah. Ataro nabi ya tinggi la tahjaru. Di kan ditutulak ka. Lagi dudita di pangangapin ano lagi. Di kan ditutulak ka. Fa in kuntum muhtajirina la mahala. Na ayamanan niya na Amerika baka nun tutulak ka. Oy. Baka nun may tulong na inip na ratabat yung video. Lagi ito sa kipantago. Yan na sa arga. Ngayon, ano man hindi nakakagali sa arga? O kung nakato kaway ko tungan nga di suluta ka na binapagubir ka doon. Kaya doon sa pakay. O. Fala tajiru fawqa salasata ayyam tigunabi na pananggila inyo na baniyo mitolak so padiyo sa kalawan ng so pera talugawi. Wa ayyuma muslimaini kasad sa muslim. Hindi niya muslim nakatapia katanong na biya muslim in the pure. Imnay kadi, di sembayang, di puasa, di zakat, di temat sa Quran, ogain na di silang bitirai. Oay, na apya panakiya di sayda na tao silang usurga, na di pinapag yung suwang ba silang may sa usurga. Makapmalagit nuto. Oay. Di nuto makaptepi. Ang musik ito, na kaya di sayda, pag-asurga kami na di bupag yung suwang ba kami may sa. Oh. Ano man kapag yung Allah? Kami katuna sila mangupay ito surga. Kate akat man na kaya nasa nga. Laro sila mamigil ka ako surga. Oh, nalibigil pa kayo ba sila makisaysa? Alam mo na ito mayawit mo. Oh.
So Nabi sallallahu alaihi wasallam na adna katerian aya kater Rasulullah na tigena inna lillahi ibadan yudau lahum yawmal qiyamati manabirin min nur laysu bi anbiya wala syuhada. Itero Nabi mata mo na swalla na ana piyaging builaniya nabir min nur kata ni manabir. Ha? Betul na manabir na so wala yan na so tirik-tirik siya na di ko pakarangay na. Oh, iba katapor na di ba na di ko pakarangay. Oh, nabal ko ni niya nung. Yan mo tati ko Nabi abal ko ni Nabi kasindo-sindo kaya nung mo pergi beradyo kasindo later. Ya, kan diwali-wali-wala. Oh. So kung yung mga tao nalalangag niran, ayaw po minintano ko Allah na di tanong tumalangag. Ayaw po minintano ko Allah na sa katano'y matatamuro. Malangag ang mga tao. Oh, ay. Para sa katano'y manalangag niran no. Ano, mami? Gira, ayaw maana niyan na gira ko ng mga tao na kisisindo siran akanap man uba mga syahid na kanap uba mga nabi na yagbituhumul anbiya was syuhada faqalu man hum ya Rasulullah. Taman ko mga nabi na ini kasigiran arti ko mga nabi subreni ko mga tatay de mga bayi subreni ko mga tatay de mga dito ang tawa ini mga tawa kanap man uba mga nabi na kanap man uba mga syahid kade niya atau nung mga tao oleh pamilya. Oh. Manuhum, ang tao ano niya, Rasulullah, ang tao to mga tao, yung utang niya makatay-tay. Ini pakai sirung Nabi, gamong tujuh Nabi. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahumul mutahab. Yung katigin na katay-tay ng mga bupay, yung mga mama, nagito at tigin sa mga umata ka namin giginaway. Ito tiga ka na benda ka pa kasurga lang mo. Oh, namin giginaway ka no. Di kasi kano disipatan na taro din nung masambut-bata ka no. Di kano digiginawa. Kato na ka na nigirakuan na mabubutirip ko pa dinugin na si Kusa Puso yan. Oh, yung Kusa Puso yan. Yan ka rin no, nagumiro ka kumugumos ka no. Naila na anak kayo na anak pilawin yan sa ikatuloy. Ah, siya puliti yan yung kataway. Ha? Nayamanan yan na ayaw na katanong na faaslihu bayna akhawaykum bastaan na may laying ka ako mga palika di binai disiran na pencina na faaslihu pamagugupa kanu sa ando man ay kapakapencina ita o di niya silang pamagugupain na kede kanu sa giya kaya tumitindig sa mutaman na biro koko. Ano niya kalala organisasyon ng mga ba sa Malabang ang ngaran niya na Manabir. Ako ni man ay mapipigiran na imbuturan sa iyo kaya kung tanong na Manabir. Nakagi makukwera na Malabang. Oo ah. Na hindi bito tanong sa nakatanong yan na laman-laman ang surga. Hindi bito tanong. Nagito man ima na rawda. Oh. Lama-lama surga. Saan niya pumang padyang kaya seminar tanong na di tanong di pamanganin ko ang ama padago pagkating di ko lama-lama surga. Ano akan di pamanganin, ano akan na ilo tanong dito so? Ayaw ala al-rawda. Ka, indot mo ka siya sa manabir, nakagi makukwira ng malabang tayo niyan ko manabir. Maging ako malabang. Alamang buliter it. Okay, na mas litig na pumakinig lang kaya al-rawda. Yan na po namin. Piano tulo Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa matang ko na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na piteruyan. Yan nakanabo ko di pamangbar sa wasya to kabutian tanong sa kitab. Butian tanong sa kitab. Ay katero Nabi na tigyan na tuftahu abwabul jannati yawmul ithnin wa yawmul khamis. Katero yung Nabi. Tuftah, ayaw man na tuftah na ayaw maana nila pagpagkatibig sa mga malaikat na sulangan o pa ito surga na pulakaan nila.
mga ruwasan na surga, mga kaitang surga na kagaya na gitu ya. Ito yan. Aaya kapil kairo na tigo nabi na uman isni na gukamis. Basta dia pipikiran niyo na, basta isnin ang kamis na upino to sa surga. Begitu di pipikiran niyo. Wah. Na basta mau masuk isnin na tiga do upino man sa surga. Na mau masuk kamis na do upino man sa surga. Nagyuti sabab paso nabi na miyagi guradu. Uman isni na gukamis na din yan di Usa niya di guradu ka upino sa surga. Oh. Fayughfaru likulli abdi muslim. Nagyan mo tatigay na isnin agu kamis nagyuto den ikapendisisi wang niya na muslim nagyuto ni kapendisay din yan sa kaprila iniyanon. Basta isnin agu kamis nagyuto ni ka kapendisisi ni ron wallah akaprila iniyan sa iko mga ori pa niyan. Tulay sa batagay mo ito hadis. La yusyriku billahi syai'a aaya buah disan kependisan kota pekalang kapana isni lagu kamis naso dinya diipan ako to so Allah ketam ni naritan wa di meririmar pepekirimar di sa adimatian oai no amang rabang mga adimat yung tuwa tigil na umakasili ka sa iyo kaya ngipan na ngipan na buhay o di na pang bedung okay nadigan pilutang na pangalo matang wala kapag ditarangan na ginawa sa ngipan na buhay ngipan pa na panaas saan ni pakatimbang ka sa ginawa murano di kami takot-takot ha? Kaya ito, ay mga naniyan na mga pakakuan ito. Dino to prila ano Allah. Pipikiran yun na sa din sa tao. Di imakang gulbag sa pisa ko to niyan sa Allah. Napsiya pa ko ka wallahi ladim ka umatay na diri ko naraka. Ngayon, nakagi ayat Tuhan yan na so sana kawasay. Oh. Ang kanay kadua di perilaan sa kotwa isni na bukamis. Illa abdin kanat bainahu wa baina akhihi syahna na ikadua di perilaan sa giyong kotwa isni na bukamis. Naso dua kataw ang matatag ko letian agusok pedian sudiran rap ditiarai. Nah dito nutugan na sa maraniran. Ay maasaran malaika, hey mga malaika. Isyhadu bi anna fulan bini fulan wa fulan bini fulan qad ghafartuhuma. Hey mga malaikat dahil si inyo fulan si fulan ay mato na lang wala duseran na inirilakang giran. Lang wala duseran na inirilakang giran illa inung tabu nga na dua kataw kakatatabu sulatiran nga manipis. Naikida kau kapatagi kau nakapatay di kan perilaan Allah. Wah, sadin sa ilang berutaw na ayadin. Wah, yadi nutudan at tigo nabi. Kata ni mana yadi nutudan. Sadin sa ilang berutaw na ayadin. Kalabuan. Pero kung ay maana niyan na suara andiru hadaini hatta yastaliha. Dia gaya dua kataw na pala di seminar. Kaya dua kataw na pala di negadi, di magumra, di isumi, di sila kanlepas ang jawab ito. Di sila ditemat sa Quran. Kompleto sila sa amal. Tiguay ang makna nila suara, andiru hadaini hatta yastaliha. Apian lang na amal, na amaliran na nayawan yudan sa taman sa disiran ang ginawai. Taman sa disiran ginawain na lang wano amalin na uban yung listaan. Tama na, so kaya na niya kalalakay aman. Kaya bumiya ka binasaw, nagidiniwak mitire kay Nuri. Namatang wala pa yung mga tabatang Nuri na mga pinakurong lagi. Rilaya ko nga. Api akatambar sa wata, rilaya ko nga. Ngayon, miyan nakla ka amalak na yes, kaya niya ka binasaw. Tatama, jadi kan mga prila
Dahil na pipikirangan na kamu na mapagadi matiyod na yan. Na bastaan na mato na din pitire na pipikirangan alam mo na amal ka na din na bunyan listaan. Para mapagadi matiwan na. Iba't rasakan na pay marata-bata na una ka na ng manag tiyo tunga ka ng marata-bata. Mataya ko na di ubisi pa asurgo. Dapat tiyo. Na, isi kita nung masa ikapir ahadis. Faida rufi'a amalul mutasarimaini fawqa salasata ruddun. Nah, katanya saya ikatalo hadiso. Ikapir ahadis yun, ikatalo ikadua, ikapat. Inano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kanat lailatun nisbi min Sya'bana ya yuhbitullahu aw yahbitullahu ila sama'id dunya fayattali'a ala ahli al-ardi fayaghfiru li ahli al-ardi jami'an illa al-kafir wal masahin. Hadis mana yaw? Ada naman ikaw mau saban, ang yung katay man to, nasita no ko Rabiul Awal, o. Iman to. Rabiul Awal, Nabisani, Jumadid Awal, Jumadisani, nasultin ko Rajab, Sa'aban, Ramadan tanong man. Ha? Pwede tanong ko Allah, palit tanong mirampay ko Ramadan. Milaniwaya. Nahihirap ko na miyo, matigo nabi, so ani kano ki ko Sa'aban, gitim dito sa nispo, Sa'aban. Nasokon sa Allah ng bebe sangkayan langit tatambar sa dunia. Ay ang ngaran ng kaya tambar sa dunia langit. Nakataning ngaran yan sama ulaisa. Ay yan ngaran. Oh. Nang bebe unjo ay ang niya ng Allah. Na makabebe unjo kadlan tan wa rabbul alamin. Fayattali'a ala ahli al-ard. Na ayamanan yan na bukaan yan din kulang-ulang wano tau ko dunia fayaghfiru li ahli al-ard. Napakalang ka panu Allah alang-ulang wano tau sa dunia sa ginganis mo sa aban napala-pala yadan na perilaan wallan jami'an lang-ulang natigu Allah na lang-ulang natigu na binapalay perilaan din na gelang tau sa dunia amakay sa kapakalang kapon wala sa rin nila ang sira. Ay dapat yun. Nga, ipebiso sa abad. Illal masahin. Ay abutig wala adi persanggaya perila anak nasadin sa adil ait. Itu tula kaya na di persanggaya rila. Hindi mo ataw sa dunia na palay perilaan. Ayaw mo di perilaan na mga Yahudi at mga Kristiyan na atay hindi ka na pa'y katalo. Nasa din sa dinian ikmiteri sa beliau. Saka na pangunang organo. Uba na narata ginawa niyan rakan-rakano. Narilay ako niyo. Di ba? Perilaan ako niyo. Ay, nilay kami ka mambo. Ayos to na kapaperang wa ya basta di ko ni perilaan na insyaallah di ko mamu perila. Tiga lapis ako niyo. Nato na perilay kanu insyaallah. Insyaallah. Inokor kanu pung ni sarila. Kagi pagganero na so tay may bibigay ka namin tinakop kulit pero understanding ano ka mawata na pugana kan. Ha? Mawata na pugana ka mata bo kelipat yagi mo to taw sarami na may kulit siguro na pung jadi ni gamel. Oy. Na so obriga ka na mi unit obriga ka. Ato miyara pasolos. Dito sudi ni gamel nga bukor ka no mali. Community. Ay biaso. Biasa los na to biara pas na sa imini juga ko kaya napasan yang utara. Audo to tapa na lagui. Yes. Yes sa kamaran jaya lokso to. Mana den la uat na dia del ketaro to pana prila ni ora mo. Dapat yo. Ay. Mana yan na sa kadamamu na ubuin na dia ni mitu day umalugaw ya para burgano sa di ka pag-study. Lasar ka nung narila, kakurangan na sa ngigurila, kapantay ka na. Basta sa ngigurila, napantay ka dito, katay mga lokistan mo yan. Di siguro arila, kada bumatag si Hugot. Nasa ngigu. Ha?
Nah, bisu berapa mana ya kaya pangangape na ka upa sa liburila. Aya mapia karila nagiro ka ikhlas sibne katawan wallahu ta'ala sa puso ka dari nila na kanjaga. Gitu hadis sa giuto sanggibut na. Rila. Ayo ka tiyo. Nah, bisiga ko man. Para niya kalala masuk ka tiyo. So Fakih rahimahullah na Peter iyan na lagi dari mutakatiru Allah fa'atagum Allahu min haitsu lam yahtasibu. Nah, Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam alima amang tau ada beli usambenge. So katene yo. Ana pamagini gani kate ko sudah beli mga sambenge ya. Pamagini gani waya kakuan kana busu-busu ada dinani mitere ko puna na masuk ke tali mati mana ya. Untuk nasusugat tekadud. Oh, napapia kanu biya sugat to. Kamu nagiato ko ni bugo ni kapalya kanun na kuan. Pakai kanun karate. Di nasusugat. Di peluluh tangan. Kana di bapak kana di nasusugat kakaki katawan ni rasu bulung ira ko kuan ira. Kau to Lima ating Nabi mga tawa laysat lagum salaton din Nabi razambayan. Ya ada kali sambayan ada listaan yan. Yawa. Number 1 Kenapa pula na kan? Ay ada na beli ko nung yan sabi yan. Number 1. Ino tiga na din number kanong besugot. Number 1. Ada nabani sambayan yan na al-mar'atu sakhitu 'alayha zawjaha nasubai akakarat ta ginawaw ni karumanian. Ada kuno to di sambayan yan. Ya jangan wadi ngapur pa abduti. Sama dia ada dia sudah terketan Kenapa mau pripita dari dia itu? Hah? Binakan number 1 kanena. Al-mar'atu sakhitu 'alayha zawjaha. Number 1 adibna beliau sambayangnya nati Rasulullah nasubai apkerarangit karumannya nana. Kailangan lagi ibu sakuan na pigi maratabit kay karumangan na. Ako makan agad sana. Ano kayo ni? Pribadi. Biar tayo sa sabi na kanakian na asanga. Pero kami sa ibisi sindito. Okay, kaya na, marilita. Okay, natigin mo asang na ka na makilin kita sa tao. Okay, hindi patukuhan na talaga. Tudo mo sa kamdang karsado. Basta di ka rin na. Basta mo, asurarang kita ka na mada adi siyang kadaan sa yang kaya subunga, luhur, asar, maghrib, isya. Ay di ada nakapita kay pantag. Kuno di ka di makaprukuro ko may gagawa. Di sa prugo. Oh. Bata sa betul sa sakit nagkaroon kerarangita gitu mana sakit. Kerarangita niyan. Na inshallah na pala kanon kumubelo mga padiyo inshallah. Oy kano. Di patukuan na ka betul di pernah seminari na to piyamanin tanya de karo niya tutuga. Oh. Yung tagiyo na di hubud mali. Na inshallah pagalitan ng sarili ako mga dito. Insyaallah. Ha? Umani kay X ya. Lemon mo Peter na so na karuman niya, na karuman niya tayo. Ayaw ko rin niya tiro aswa na karuman niya. Tapi hindi karuman ngayon niya do. Luto na ka na. Ada ba tayo? Wala ba tayo masuk Ali bin Abi Talib, nasasati man kumbudi na makatepi so Fatima Guswali. Nasasati man din na miyatero Fatima ay ligarat na Ginoo Ali. Nasasati man. Miyak kadang-kadang mimbubuot na sila na. Siku miyak kapira pulurang nasasati man na miyatero Fatima.
Din no tumadua. Ha? Nagyan mo to manasati na inalo isa kitabang niya kapito pulo aguduan niya na maguraw kwan niya kanina ironwali. Na. Paman ada problema. Sa akin na erkan siya. Ada problema. Lagi normal na umrano. Di ba? Bada kurang subay na mintin marangit. Peter Ulabia istausu bin nisa'i khairan. Kung mga tumay niyo ba yung mga bayi kasi mga bayi na mangararangit yung mga bayi. Ha? Ang kayo nun nakagiupingiran yung syaitan. Basta bayi ng pinong yung syaitan. Ilay yung mga antani miya nagiwa mama si Ukang. Di manindura lawa siya. Ayan na majority na lamang babay. Ha? Kakagiya, associated na ano man ay di niya ako, di yung ikaw pinubai, ako man sa ulan na pag-ilan yan. Ako man mo masubisita ubain na ayan na no, satan na surugo. Na ano ikaw mabisita ubain, na pipikiran ka din at yung pinan yung satan. Owan. Namitin marangit yung ubain. Naya mabuha, siya ta kung mga dito, kakagi play bubuha ta ka na yan, watatanong ay, sekretary. Naya mabuha siya ta kung mga dito, na kailangan na adna pasinsiran. Okay. Pasinsiran ng mga bayi ka sa mga bayi, na pinanuturin nung nabi ayakyan na kung nabi na mintana. Kung mapapakupakuha gusto ko. Eh no ayakyan ba di ko ba inasi kinwa ko gusto ka mapapako. Kasubain na di kapakay ubang katagila ka puputol. Okay. Napakapasinsiyan jo ko. Ay, wari. Lenyuman. So, Nabi, so Allah ni naluin niya sa Quran at tingin na, Ashiruhun na bil ma'ruf. Nausin niya nini, pangusiat ko mga dito. Ito na, ganagawiran sa live. Ha? Ay, wasiat waya mga nan yan, na Allah Ta'ala ko mga dito, na ashiruhun na bil ma'ruf. Tengkongan sa tangkongan na gulawan subai pakaptriyaan. Oan. Pakaptriyaan. Kenapa kaya ang yaanoy sa hadis, al-mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi. O hindi nga yaanoy sa hadis, asubay na responsibility niya na so kasi siya pa kuwalay karuman niya na gusto kasi siya pa kung mga watayan na kanaba ka siya siya pa niya suwalay niya ka responsibility niya na baka hindi tayak sa puputot. Mangupis ka sa budak na sa suluwan ay. No kayo ni putaya kasi responsibility ay yung buboy. Owan. Ha? Ay dapat yun, miya katurugan dito na siya dumimpas sa sala na inawan na kasulta mo bugay. Ano ka na pang dito? Responsibility niya naman. Ayun ako na di sobra mabutak sa mga dito ya tabiyo. Okay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na anto na sabab. Asulamu lawan ukarumo Nabi na sumumaning makawing Nabi na dikile sa kasada. Na kanya piyanang ilaan Nabi uba kapawing isukaruman yan. Sakya pakatian yan no. Ay dapat yun. So gila ni sabab pa na minipurwan lang mo karoon. Kakagya miya aloy. Apag niya diterima na, so sambay ang ububoy at kapkararangitan ni karuman yan. Na normal kasububoy na kapkararangitan kakagya si isa, makababinar, di ba? Ha? Makababinar. Kanaba yung mga niya na lang nararangit na basin makasusul ka, at nararangit o ba iya, at narayt yan. At nakabinar yan. Oh. Ay baratero pa ma. Ora gutam day ko na para kaliwanag ang ano. Ano ray to buboy? Aya ray to buboy na aya punggustuhan yan na si karuman yan. Ha? Na di ray to ba yan ya kapasa-pasa kay kapangabulaw na bilabot kay karuman. Di mabu, ha? Di ba tiyo? Ya kapipiya kinalive niyo rin niya kabendo pero po makinig sa mali ako mga pwede mga ingit. Oh.
Ay tama nakapakatitayaw inakuraga. Kataya bubugan yan. Ay katama nakapakatitayaw ni na mangote ene. Ay tama nakapakatitayaw akiran ni mama sa maging. Di sila gatanak gatan ka. Di sila gatanak narangit. Kinuha ko sila mga example. O yan yan, nabiyak po kasiran, kay inaira na siya maira, kay nisarigirar ka. Na ayapatot na, so kapakatatayaw na inaira na mairan, na ayapatot ako mama, na tekap niya nung kakapakati niya mong bugoy. Kenapa ka bugoy? Ay nabat oh. Ito na, maliwanag yun, di. Nabisikitan mo gati kira na, ito na binilibugot siguro. Nasita nung kawigan, di abik min sayidihi, Gie isob sugayan o di na kami medyo tigtan mo kadam, kato ni kadam? Kato si ustad, kadam na, pamakasir kita no na sugayan, na kapasadan niyo. Pagning ko Allah Ta'ala, so saudara detan wa marano na ipupuro Allah. Kaanak mga pedebeng sa tanong Muslim sa Pilipinas, adi yang magpagagawin, na iman to na etama na kaya pa kabubudara detira na ayak kada kala na mid umranaw na siran. Di ba na mga putilo to mga Muslim. Andi ni nilay niwa inga debo ayam igi na maranaw. Ayat tama na ana mga tinda ayat tindi raw na maranaw. Agi so kayo to. Naging buto ka pag-ibilin. Okay, nasir kami sa Marawi. Yan na mga pamilya ko sa Marawi na ayat na kada kalan ang mga midari naging buto ang mga bagsatan. Ini puro nakita ng Allah Ta'ala. So kaya maana niya, upuna anda pasadiyo na malagoy. Ibarat na, sugay na ko nga, na agreementa, ay kapag-awakan ka na 2 years, durang agreementa ito. Umalagoy ako. Nasi ako pang malagoy sa maka. Na umalagoy, natuhid yun ako nasa kaaba. Nasabab sa miyalagoy ako, na nangwan amalakan mo. Na Diyor swalla lang wano amali ang ginawa niya naging mutuwa dito yan na lang wano amali na ubin yung lista ang mga malaikat. Yan din na makay. Ito ba diyo? Natay katalo. Ay katalo atingo nabiya alladhi la yukallimu akhahu fawqa salasata ayyamin. Ay ba na masarim naging mutuwa? Katatagul salat. Ikalima aditerim anjo samboyengnya na sotaw. Ayam anan yan na ito tulak yan so pagurinya zamin niya rabay sa 3Ds. Doon na ba yung samboyengnya luhur, asap, magirib, aisha, subu, diumaat. Namun doon na ba ito kipatagot. Natay ka pa tadi prilaan. Mo di minum khamar, paginom sa pakabrod. Dabar katan di maginom, mismo. Na aya ikapat, ikalima adin na baliw sambayang iyan. Imam baliyon. Na aya ikalima adin na baliw sambayang iyan. Naso imam. Adnya di pagimaman sumadag latang wadyun masusuatu jima. Naso sambayang imam. Nadin na kipantagin na tignan. Ibaratnya nasa ni imam. Jadi yang di pagimaman. Jadi yung niyo type. Pero tutiglan ako niyo. Na upama kadigan sa kano di pagi mama na din nakita perkanurakan na solista anak na miyade rusalang ya solista anak. Di tanong di sumay ang manwa to. Dahil napipikiran na basta imam adinya di pagi mama no madagala tawa adiwa na sa sujima na so sampai yan na din na paraiya. Hadisana. Huwag kung di ka sana ko kanuro na kita to kan mag yung dayon. So ka sa ko yung kaya imam yung kaya wapati imam na pori ngale dini bibitere na pero to kanu kus. Wano ay. Nasabi siya man niya na kupakatan kanu na gitu na ino pa ko pa katiga gitu din. Na din na ba din na buto awidakan. Anak ko to mo pede mga ingit. Ayam mana niya na di mama api di tek di mana. Ito tiglian na ginawa niya. Mata lagi ini. Ad na kaya semua na masjid na sunjukian lang kawara ko ng umadang lataw. Ay tingin ko ay. Bungin ang tuyo sa peranta.
Lagi ako kumama sa imam, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiamatan. Natira, guru abi, kenapa managawi? Tigulos. Jadi bangun ako na kanabanan imam. Sa akin imam na masingil, ito di, miyapagi ako na. Basta ba, sabi sa pisita ka na. Okay. Sabi na imam, di nyo manatigit binasa sa tarik-tig wingit. Nabi yang imam siya gitu. Nadaan nabigay ako nulupit ang jalan. Alam ko niyan. Hinatay. Nagyan mo mga peliliw kami, kapi ang katanong sa mga manay. Kapi ang nutsuliran kami, tingin na kiyati siya, ya, imaman na lang, yung kalami 30 raw. Yung pagawa. At yung manay, api ang tingin natin makatinig siya ulaman, yung ganyan na pre-recognition. Oh, subhanallah. Nah, ya misi tanong mga ang tanong ko na iyo. Pero ibu na ya kan baka no kesakitin nanay no kaginan so di tanong di kasi minara mas tumuap gato ko nakasumali adi sa di ka katawan. Diba? Okay. Itanong ko next step na hadis. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا أنبئكم بصدقة يسيرة يحبها الله تعالى. Bakor kan waktu Nabi penutula so sadaqah amiakan lebih-lebih dedi. Aku nak dia nak kebubain Allah. Bakor kan peguna na awal so sadaqah yasiratan miakan lebih-lebih sadaqah. Yuhibbu Allah adibna una an yanab kerumayan Allah. Dia mengiru sila na bala ya rasul ngayon di terungar kami. Nanti kita ayat dibna una an yanab sadaqah abiyak kana lay arga sadaqah nagyang kutua kaum piyain ka udin bitirai. Yang tadi pengidawai, basta kata ada kata ko na kadi pengidawai. Nagyang ko ta pa pengidawai yang akiran. Na timo-timo sulaman sadaqah nagyang ko ta kaya pakang bitirai na kaya pakang kumusiran na kaya pakang gogsairan. Apo na ka? Na ayah pipikiran na so iniba na sa karo Allah. Na mana harga di sambayang, mana harga di sudiakat, mana harga di Ramadan, mana harga di Sunaikadi. Na timo-timo na yung mutapat at mana inaluitan sambayang, puasa, kabugisa diakat, na to. Kapinay kadi na timo-timo ka sumbelas ito. Na mas malay belas o kaya pakang ginong daw. Dapat yun. Ay pernah lima na diniwaya ke gua belas. Diniwaya ke gua. Kata ni noni ke gua. Kata ni di. Diniwaya ke gua sakit ke belas nak dia ada ketok ni wa disiap mi bitera Oh ay. Para makuha ni subelas saya na pangundu yan ni sugo kato. Bukan. Kalau pasal na okay kasi na kami ang mga belas ay Aupu na ka mapakasiwa na siguro kataw. Okay. Na ayat na pipikirangan na la'anakallahu wal malaikat wal nasi ajma'in. Na ayat pekamurkarkan na suwallah. Na kemurka ang kaulang ng mga manusia. Na kemurka ang kaulang wanuka sa dunia. Upo na ka mapakakula niyo mo ito ha? Dua kataw. Dapat yun. Kena kaya seminar taniman tu api repeat ada kaya mia ka lalai miligramu. Yang lalai harga Yahudi. Allah. Nah. Next. Kita nu saja kata Nabi sallallahu alaihi wasallam atigena ala ukhbirukum bi afdali min darajati sa'i siyari was salati was sadaqah. Atau dia tinggal biar tunang ni makalalawan sa belas ko puasa Agustus sambayang Agustus kasi juga. Atau ni makalalawan. Ayat tanong dia ya kali. Kapasa So, dua di pembitiara. Apakah ginawa ya ko dua kataw? Amalay harga di sambayang so kamu bisa sadaqah so yang mana niya nakapusa. Na timo-timo nakasusamba yang ako puasa ugabi sa diakat na mas malay belas o kaya Panginoon yang ako Dua kata. Ino madi kayang-kayang ang mga di pati ka na kasi na pwede kayo Insyaallah.
Okay, nayabad na kaumpiya, isagi nga na lagi din, ngay pululiwakan ka, no? Nasudit na matauro na. Pana, pwede ka nakasiran, pwede ka kaingoto. Ay, no ka pwede kaingoto, tiki na beton makautang sa pili magatos, gabong mga pagiligan. Natagin iba ka pagawin na ba? Niya, di ka na di ka lupilitira, ha? Patiman, alam mo. Pagawa mo dunia. Nakita sa bali, so amalaka. Na ikadua, adi mong gipitira na mga kalilipat ya si inaya na tingin maka. Ha? Na siya maiyan, na bapang-apiyo. Auda ka buat kay inaka na sigap buat kay inaya. Ha? Na mga kalilipat ya, sudigip mitira ikupad, nagalab ka na setan. Na ayak tiyang ulutan ka na so setan, na nga pangunuti sa Allah. O, ato na kami ka makasunod ko, di. At tigil na yung kami makasunod ko. Naginaway ka na para tiyan mo. Ay, dapat ka. Natigil na kagi, ano pa, hindi ba pwede ka tampar sa looks. Napanikap na lagi yung ta. E, ando ka na sung, tuwa-sumong kay Fatima. Ngayon, no, anak pagabad na, ano, sa giga, mga sapa din yan, nandun, okay, taka pa mula sa kamante. Sige, ito, kaaya ka pang umpiyasa na, psikrito nga, para di ka tukol, so di piniteray. O, ay. Ano ba tayo? Nakita, sigarito na, piniyata tanong yun. Nagilin na ng orasan, nandanda ako, ataw na ka na naman kapakisi iyo. Yan ni last, natano din yung wajay, pinakalaston, nakatano din niyo, napamakaisiran no. Okay. Saan sa tawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, akabayaian amakuan yang sumabelas amalay arga di susambayang aguso dia kat aguso kapusana kates walutiman akailangan na pululan niya. Ha? Man ajiza an samaniyati fa'alayhi bi samaniyatin ukhra liyanala fadluha. Sanja tawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akabayaian na makuha niya subelas. Oh, kagi ko tadi nga ditero na kububaya-baya na kananan alim saad na yung problema na din, tiyang nadigagan na din na di siya pumipitira na di ikuan. Di yung ginawa paano ako na tumakuha mo na suke? Nasamiyan tano, nakateso samiyan. Nato na, pabagay na giniwa, yung may makalaliwan na so. Kasi ang biyan no tong labyo. Okay, kagi ito tarot kayo barat na kami ito ito makwata na kagi nagbitirero ano ba ka pumunduy? Oh, ang giro kagi hajar naman pamaganda nga sing gusto. Nanginom naman pamaganda na tigil na naman si gusto wa. Nabi pamaganda sa pagdin na pera na biyo. Benar ko na piti mo yung jira sa akong na igira do kagawin na piliwa. Anda wag niyo bunga kaya na miyata na biya baka piliwi kasi ran. Na umpiya si Ramba, nakarami mo ba ko tugo ko ba na di ang bunga kasi ran. Oh ay. Aya pinag ko na nakalara ka, may no kasi ran to pa kabulang ah. Oh. Sakat tanong na, kabaya tanong na, makapanahadyo, tanong ko gagawin na, di tanong makapanahadyo, kuri kaya? Para pala tanong man, mapapalan mo, ano? Mata nga ba, after hadyo na, hindi kang after hadyo, kami ang kapinag-pinag ulo nga, igira ano gagawin. Di nga kiba yun. Ulo nga. Di ka po ka sa ulo nga, si Eko, ulo na. Igira gagawin. Gala mo, igira paguran. Oy, namata no guman at taka. Eh, paano ba kapag ano sa di ba yung kaso? Para namin din ba kapag yung Diyos? Na, ina na yung Nabi, man arada fadla salati layli wa huwa naim fala ya'si bin nahar. Saan siya tawatigo Nabi aaya kabaya iya na subala susan bayang ko intirwa gagawi na makuha niya na kanabadi pa na hajud ka totorong na panama-nama rin niya na di ba sa udong-daw. Kaasar kada ikadusan niyang udong-daw na sulamuan o kagagawin na inisurat sa paden yung subayangan. Okay. Na panama-nama rin yun.
Iya na baka mo betero. Natigay ng mga di mapia betero na kanaya. Mapia na. Betero ama. Yung mga di betero na kanaya marata. Karata gino na giwan betero. Napangilay-lay ka. No, kana ba ugay bisa sa kanya kanaya? Pero sa ibo ba kana mata kan. Nato na betero ka man. Ino mga di kana ba marata gina betero na kan. Ino giga kana ba marata pa magin. Na magugeng ka adimakan gisutangi lang sa marata. Na di makay na sumatang ka sa marata. Na di makatiro sudila ka sa marata. Na di makan gelupag suogota ka sa marata. Na amay kagagoy, napakaturog ka. Kaso, intake na gagoy na inisurat sa palingan ito kita yung Jude. Yan ko nga subala siya. Wala, kagagatan ito ha. Marigano kumanon ito. Insyaallah po na din. Insyaallah panyata. At panyata, lugid na. Gagaso ko ganaw. Ang dati sana. Lagi mo kaya gino nga kuwata, kangan na nito ka. Niya din juta ka. Lagi mo kaya po kung may karong mga, turo pa, pagnaw ka. Niya din masok tangguyan ka. Pama na, makasatag uto ka tiro lagi mo kaya din ako ditimbang. Apalala ko sa niya, astagfirullah din. Niya din ba kung ka, kayo tayo stig para ka, nakapakasudiyo to. Naguto ka pa mang ni sarila. Sabi daw mga na yan, makailan siya ditig mga na, astagfirullah ini puwi-puwisan ko. Mata nga, di mag-istig pa, nakanabuto sibag walog dala. Kaya di pag-istig pa, nakagimilan niya na di ka diking-king. Subhanallah. Okay. Ikalwa tigo kitab naman arada fadla siyamut tatawwa wa huwa muftirun falyahbad bilisanihi nasabin sa taupman na tigo nabiya kabaya iyan ang makapusa sa langwa na sunat. Di makapusa sa ayaw mano na ayamul bid. Katangi ayamul bid. Pera. Sapo lagu telo. Sapo lagu pat. Sapo lagu lima. Ayamul bid. Na makapusa kasi ko isni lagu kamis. Na makapusa ka ko talo gawi ko pag ulaw na talo gawi ko loo ko ulan-ulan na talo gawi ko kapusan ulan-ulan. Lang na sunat na kapusa ano ka? Nakabayay mo kapusaan niyo to. Adi kapusa. Lang ng puasa na kapusaan. Ito lang ni. Nagila ka po ba yun may mga Napiyakatan na Rasulullah alam walo puasa sunat na pala nga kaya puisaan na kung mga hindi pusa. Ato na pati ko labi, no? Kabaya ka nga, lang walo puasa na kaya pusa na ka, lang walo sunat na kaya pusa na ka. Napaliyahpad lisanahu, napanamanaman yan na masyap yan na dila yan, kaasarati ko labi, di makapakasudila ka sa marata, na lang walo sunat na puasa na ini sunat na lang nakarka. Oy. Panagilay nga. So nga sa kuwan, tyroling na tiga kukuha na pamanay ang arang ng piya na gila ka. Di ba, betul di na parang nambili na kung sunat sukuha na kumakuha. Naisip ko piya kaya begitu ka kukuha na pumigin na nung mamugurek. Tak. Piya ka na yung mundo. Wala begitu bu. Kenapa ya bu di nga kapaptiro sa maratan o bapamanaya di? Tadi pindi mananan ko tao. Dipindi na ko tao. Aba na tigo labiya kaya sama pa sa kini suma kung mabuntan o mga tao ko naraka roar sa aya kini suma kiran ko naraka na punsi kung gila ko gila. Ano ba ito? Ada kaya hadis Nabi kakata magin mo matay na kanayaw. Ada hadis Nabi. Inna aksar pag ini tadi kalipatan kini mo race na kan sina patagraduan. Yung Nabi inna aksaran nasi dunuban yawmal qiyamati aksarhum kalaman fi ma la ya'ni. Mata na yung miyati hadis. Kini mo race na kan sina di kami di musa ba? Nakatetaman ni mato na din malukat sa utakan. Ayaka tero Nabi natigi na inna aksaran nasi dunuban mata-mata natigo Nabi so kada kelam na pagkadimbangan ako naraka
sa ayak kaya pa ka narakairan na kanabasiran di ngelebek sama rata kenapa sila di bayang kenapa sila ada penaikadi kenapa sila di pendiakat ugay namanya kadempeng sila na kunaraka atau na minitipwiran kunaraka ati gunabi na aksaruhum kalaman fi ma la ya'ni na sabab ko kada kalamiat teruiran ada pakai diem na ayaran minitipu kunaraka ada pakai diem na minsan na girakuan na Andi girakuan na tawa di kan ini panunutulan di kan ini pangaya denung. Di ba nada di manunutulan pangaya dengan yan. Paano ka madi paano ka madi makasinga? Oh ya. Dito. Taman sa dia budi makapamanggal sa tutula para kanubu maka. Singan ada hadis yang Nabi tigena wailul liman yatahaddatsu liyadhaka bihin nas. Suatu Nabi sunara kaaway dati ni mutimo sudena. Minggu bertiga rubu na piaga didi nagiti wail. Na ayat tingin na pagulong dyan na sutaw at di manunutulan sa yabon di panunutulan ka panunutulan na di niya di pangayatin sa mga tao na pagulong sa kutuan na kaaway. Owa. Ay dapat yun. Pagulong dyan di kutuan na kaaway. Nayamanan yan na o kabaya tau pama kau nak kabaya iwan nak wano sunat nak kapusan yu nak kegugan iwan jika dulu makatero sa kuman tepengan terai lang istingan Kira na wala pasam ko na kita kipar. saka na ina ko pagod na ako Di berat ya yaw. pagod na ako paman na bebes sa menuju ka pagabala ka saka na iya dito laki yung kita na nga taman sa nasrul haq napitrini nga anak ka na amaniran nada ko kira bentapi dia po kaya trini niya naman kanya ka dito kalay nung kita na kan nana ayat tama na kaya pagod na di kaya panaman na mari ang di ko makatiro sa marata na kumino di ko kabublagay sa karata sa bulping na umani matiro ka na marata ni pilista ko Allahu Akbar kaya pamutulong siya gitu kaya pamutulong na kasi pa number 1 ito naman ako namamani pa ni ka kumang mga tunganero na adin man ni kapakatiro ka sa marata na kaya to sana kan Allahu Akbar na miya ko man sa kuwan na iba tika guguga ko kasi kung bababa sa alungan na duwi-duwi timan na miya tiro ka na marata ipilista ko nagisir kita no napano nga gato ka kuwan at ipilipatan na ka di ba piya maganda akong magagay yung gatosan at ipya maganda akong nga nahinisir na di ka gatosa pila-pila yung mga tawa di ba miya tiro ka lang titingin na matangwa na tana kaplubo no nga kadagwan ng matiro na dininuto ni tiro nga miya kadagdagan mo na pumagin mo nakuri kaya di magulo lang apa makakuha na pinukol mo ito sa miya tiro yan subhanallah na si tanok mga katalo antay kabaya yan na mirampay kung mga ulama sudara dito yan langan kabaya yun pala so ibarat na sudara dito ulama na manira dito yun sa kami pa mga ulama yun na-eder pa mi, naging-leader pa mi pa may ibarat na-eder pa mi pa man na so pinaka-class so pa mga indama yung sallah min ibadihi al-ulama pinaka-class na rin yung mga ulama kabaya yun, marapang yung mga ulama napamagin ganyo kabaya yun mambu na kaya katero sa kitab na tingin na man arada fadlan ulama fa-alayhi bit-tafakkur dan jatawa tigu kitab akabayan amar pengyan malibinian so libi mga ulama na beluyan niya na ginawa niya na tafakkur kata niya tafakkur pag-isa lang utak ka di ka di pa pamimikiran nga ato na hindi nga di tafakkur pamimikiran na ito na mga dibunta lumalakan mo ito di ka di pag-imagine doon naman ito na mga dibunta do kekuan sa niwa ka umalian yuti tafakuro ito na mga dibunta do mungkar bunta do nakir ay do sokon-sokuban napapano ko na po
Ito na mga di buntalo naraka, anto na mga di buntalo siratan mustaqim. Na o kapoy ako na malibil ka sa ulama, na pag-membro na kaaginawa sa kanan na diin, dito pa ko. Alright. Dito pa ko. Niyali gida-gidaan. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Yun ay ayat nagmini Rasulullah alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Ano yan ikalibin sa iniram yan ibig sa mga ulama, mga tao yadhkuruna Allah qiyaman, ira tumitindag na di mada sa utak yan, napigil na palalakaw, di nalakaw sa Robinson, di nalakaw sa Gaysanon, di nalakaw kung ayamanan niya, napiyanan, mga etc. Barang-barang di na nalakaw ang ibarat. Malagi na tumitindag na di maada sa utak yan sa Allah. Tunatiyan maada ng utaw ay igirap lang ako sutaw sa Robinson, nakaramag nung ganyan ko siya niluhur mga din. Kaya besar mga din. Didala ko sa Manila suka. Ang tunod ng dyan. Na aya ko na mga tao, pagkalibin ko mga ulama, na mga tao malagi doon tumitindig ang kiyama, tumitindig na din maada sa utak yan na so, Allah, wa qu'uda, ang takabidin, kami malakot. Benuntut, motor ko iganian, motor jawaliran, motor jaw pisinairan, motor ko tindalian, na di niya nakalilipatan sa Allah, makukuha niya na ko tama ito, Quran niya, ipni, o bisa custom niya na gitu. Ato na bini na di mati sa Quran, mati sa Quran, yun di ba di sa utakya sa Allah. Wa ala junubihim, o di na siko, andi junubihim. Siko iganian, miga. Nauto niya nolo niya, lagi paparangay na biya paguto niya na lima niyan. Ano niya pagutuan lima niyan? Akagi adi niya di pamimikiranan. So, nonon. Kalawala ka pa. Naulang wanakad no Allah. Niya di pamimikiran na do. Ako na ba niya, nando maniki at nawallahu ta'ala sa mayang langit. Kaya nawallahu ta'ala kugawi abunun daw. Ato na ipakasusungan niya na gito, di ka pa kapamimikiran na aya imbugir kawalla ang libid na libid lumangali. Api at din na grad nga ulang manugrad. Nabiya kapilagi di ka nung sabera di tayo siguro sa marantaw. Api at di ka platong magalit. O, natagwid niya ko, begini man na sa time. Testingin niyo mo. Testingin niyo mo man. Nairam igang ano na di pa yung pama na just imagine pa ma di ka di pa pikiran na na di ka ano man ikiad na ka ano man ikiad na kan mga din siya ko makapupong kaya ma andot man kung siya ma sige na ano po man siya ma yan na dito ano po siya ma yan na dito dito man tamang wadam so adam ano mga di ko yan. Now, gede-gede mga pamikiran na nga, kaso utak ka, na parang pising ka ang utak ka. Dito man, napagpikir ka, swama na niya, suti-suti. Okay. Sa kikira ko na, minsan, naliwudi mang imagine. Mas mo sa imagination na di so tripping. Okay. Naliwudi mang imagine, kira ko, alino ako mga diyan, paano ako mga dimiyad? Ito, di-gede-gede na. Paano ako miyadin? Ina ko mga di kudak makatapisin na siya, manda ko mga di matatapos. Di ba di na ni magibo ka ito diyo?
Ina mga di ko udah makapipisi ina ako siya, ano ko mga di matatabi. Ha? Na mga di umatay ako, nanda ko man mga di kita ko. Ha? Lagi mo tadi ko, di ka pang-imagine ha? Napaka-begitu ta parati ya. Nasabag sa mo tadi nga di ka pamimikira na sa ginawa nga. Namiya libil ka sa mga ulama, kaibot ka piyaya mo, pikir niyo. Na si ina Abu Siyama na inakuda ko ilang imbaw at ando ko mga di matatabi. Sigano man imagine. Ada kan matatabi na ko dengan kan imbaw ta. Tahu nak kasi begitu di? De. Ano ba nila kasi begitu? Oh, la ilaha illallah. Nah. Nandiyan para manamaran tanong di tanong dito pa kuro. Okay. Atap mani kabayaian akenda apia subilatian ada, da pernah tipingian, da pernah timbagian, da pernah berniangan nganin. Antai kabayaian ambali bilian sadara da cuma mujahidin. TKBE. Naku kami. Upama namin ito nga sa mujahidin, ano man ako kasawa na yan. Dia gini beka. Ano ba nakakirampay nga upama kung mga mujahidin? Upama gini-gini ba na yan? Man arada fadlal mujahidin wal guzzat wa huwa qa'idun fi baitihi saan sa tao akabayaian amali bilian si Commander Bravo. Kabayaian amali bilian si Salahuddin Al-Ayyubi. Manibilian so Sa'ad bin Abi Waqqas. Manibilian so Khalid ibn al-Walid. Manibilian so Umar, so Abu Bakar, so Ali, so Usman. Ang mga mujahidin na ukabaya ka malibil ka saudara dato mga mujahidin na ayabu apungulaw la na fali yujahidi syaitan na pakitigawa ka ko syaitan. So syaitan narinuitan wanan. Ino ka di mga pamaganda kapulutang kaniyan. Ino ka di mga perangit kapulutang kaniyan. Kadi di panpekan. Ha? Ino kami beriapi katong kapunan ko syaitan ha? Tiyang injeksyon na kaniyan. Ino kami ang atiro sa marata kapunan ko syaitan. Ino kami ang kailay sa marata kapunan ko syaitan. Ino ka kaya buwi iso di pa mamakinig na marata kapunan ko syaitan. Napanaman na mariga tigo mga ulama. Alam mo lang walay pungdo syaitan na arna nga. Ako marna ka na ayan libil ka na sumang mujahid. Ay na Mateo. Ito na, gagagatan pa naman. Insyaallah. Baga ko niyo. Baga na din, insyaallah po yun. Gagagatan niyo na. Baga Berkatukan ko syaitan. tepungan. Yan ako na, bukap pinagata ko syaitan na makabukan sa kasisan. Ay, bilay na syaitan yung lagi. Patama na, udah so kasisan, lagi kang bagudu bilang. Ha? Besta, pipikiran nga, besta. Kailuwi ka, so pauwi mo pilihan natin, kaya na sana syaitan natin manapakatiro ng wala. Ha? Di! Siya kong bitiro. Ha? Basta pa kayo ka sa marata. Kaya nasa nga syaitan, hindi bumber ko man na mata ko na. Kaya. Normal na sa manusia, nagkububayin niya, di ba? Oh. Nagyan mo nagkububayin ka, na sa syaitan na, lagi do kumpas, at kumpas niya no na mata nga. Kumpas niya no na mata nga. Nani ka kumpasan niya no mata nga, napagadikangan niya no. Nagalingan niya no taka. Galingan niya no taka. Ano nila ko na, ay kiyan na sa view bagi syaitan. Okay. Ay mga ano nila, pakita tantangan ka na kanina, di ang buga ko Jadi tema ibarat ya, mga example niya no pa. Na. Kau na, gagagatan mo yan, magiptidotan ko syaitan, way gano, kaniyang kun. Sama niya, syaitan, yan, kaniyang sila niya man, niyawan nila. Ha? Kataw niya, tunidir ko syaitan mo gano. Tunidir pa gano syaitan. Ha? Tunidir pa gano syaitan. Sa tampar sa diwa. Diwa? Ginamaso di manuoso ko. Ayador pa ketanu syaitan, natangina, ana checkpointiran saya. Ha? Ana checkpointiran sa ngali ka ngipan kaso pagilatan-latan ng ipan na mga checkpointiran mo to. Ay. So mata na checkpointiran sa mata na langon na marata na pagpakapangsiyoniran mo.
Na panama na maringan na ataka nga sila. Oy. Ataka nga sila. Alam a'ad ilaykum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Alam a'ad ilaykum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Bakor kanu da materuhay mga buhatanu Adam. Ubaniyo pagunuti sa syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Ginani pimbala na ridua inyo. Inshallah, magitido tanong ko syaitan. Inshallah, pakita namin sa syaitan. Try mo, tistingan tanong. Naupun ka nan magagas, ika kumakan jawan ay napagatuan ng syaitan. Ha? Namimili kami yak kanada mujahidah. Nakapatalo mo na kapatid, naditisugan mo surga. Ay naman tayo, Nasama na yan, yung kapipeso tayo tanong kami yung minong bibi ha. Oh. Na, atay kabaya iyan, amiyak ka na amisid ka niya na makaplibil sirang ikadiya ina. Makaplibil sira na gugyang yung mga pasasaligar kita nung saya. Na ako na pasasaligar kita nung saya na malibilian na sa kanya na apiasok angis na dubunyan nubong pakapoon. Na makaplibil sira. Atay kabaya yan. Lango kami. Ha? Bubanda mga katokawan nyo yan, ay kiyan na sa di kunchiti ka. Kati ibs. Ay, hapitan mo saya, pakailatan niya, nagyan mo taro ito na dumipsiri ka niya. Naku kabaya yan, na malibilian, no pasasali ka, nakatesi ni Pangdoon kita. Kung makapilibil ka, no? Ako kapatang ko na kapatid, namiyak ka na nakamang-wisal ka. Nakate, pamaginig-ginig man na yun. Rilay ako niyo, ang manak ka na, telescope na nga, naman. Kenapa ino aku tiga berbelagi sa namin nga babumiyan ako sa. Amiya sokata kanay sa giga yakap turu gerak maintain alas stress. Oh my, sokat today. Nata tona antone katiru nabi. Tiga naman arada fadlu sadaqa wa huwa ajiz. Sanda tawa kabin na niya kanalami di sirkan niya na ajiz. Dia banyan bi Ibigay ang perak. dari sirkan niya na piyaso katapo. Owa. Falyu'allimin nasa ma sami'a min al-ilm. Naukabaya ka makapilibil ka no sabana sa uyo pasasali ka. Napanamana maring ka. Na falyu'allimin nasi ma sami'a min al-ilm. Napanamana maring kay sadang yan nagka ko simiran na anak katransfiran ko. Ya begitu. Panamana maringga falyu'allimin nasi ma sami'a min al-ilm. Na panamana maringga sanjamian nagka ko seminar na bedna. Ya tante para sugod ka ni seminar na nagupang bitan yun. Atis ka nagubus. Bitalim ka kung ginawain ka. Ay kada kalawa kayo. Ay kada kala mga pagiriyo. Ay kada kala mga bubuyo. Ay kada kala mga babayo. O pa man nagib siya kaya pang usyete ka naman jamiya kada big pagkapatarang kunima to nalin lagi atarang spiral niya. Waliuban ligo siya hidungin kumulgay. O kataro to ibarat yan o. Kataro to. Ato lagi ang tuwa ini pamangdo tanong. Akuan para sa bulong sa mata, doon to? Doon na sa punan yan? Fakashafna angka gita akapabasaru kaliyaw mahadid. Niya ako makasawalay. Natimutin mo nga, laon nagubay mata. Atong nga nga. Pamisita ka nura ano. Pamisita ka nura na. Ito ino kami nakuha. Tingnan natin so, imbulong sa mata niya. Giti mana falyu'allimin nasa ma sami'a min al-ilm. Aw kuno ka lang magagaw, mali masuk ang kasine, pamangdo ka, nabiya ka pilibil ka nung inadiin na. Doon na bida niyo. Sinibiya ka bul pinag-ibig. Na, yan mo naman Rabbana at mimlana nurana wag firana na yaman niya na yaan na kompleto ang karakan so menang sindo. Narilaya ko nga. Oh. Na inshallah. So pagkasuayurang na ipumangdo niyo. Ay ko na nakuha na na masuayan siya mga doon na Panginoon na karakan na to
Kaya gumisorat. Inungo to di pangdo. Di, kaya mo jabay di gila ni pamangdo. Hindi na chumay. Kaya mo jabay di. At inungo di jabay di. Oto. Sampai sana ke suayu siya. Niya kadang-kadang ni pamangdo talo siya dua. Nasanya miya suayu rakan sila. Badi umaga. Ayah pinaka-minus na sa mga wataka. Nanaman na mili pangdo talo siya dua na pangdo na kira. Ano ba tiyo? Anak kila nga di bumata. Masimang. Niya ka pirola na di ka bumata. Di ka pagisi ni pirola. Niya ka wadurang bumamin. Ada. Si. Katya sini pangdo ibu sa maranda. Para kung buwata ka na, berarti ang nakaging ito Rabbi la tadarni farda wa anta khairul warithin. Naging nga na naluon, ay ni pangdo tanoy ka di Junaido. Na, igir ayam minggu sa namang na pagkabang jawalay. Minggu sa naraga na pagkabang jawalay. Uwi na wayan dua o na nakarumanian, nakanabagpagabang jawalay. Pagkay na yung gawin jawatayan. Naulok sa... Napagay na yung mga lagi din na sa... Ayo ba tiyo? Lagi to wasiman. Lagi suratan na kay ning gugay napagamalingay ni. Mana niya napagiro ka, Rabbi la tadarni farda wa anta khairul warisin. Nadi nga ni dua no nga makay sa Moria tao ma. Ngay no nakakatati ka sa Zakaria. Afastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Mana dia basta di ni dua na siji karo mga na-prepare no mga malaikat na pangatlutan mo Allah Ta'ala. Ito, kailangan na sa mga inuwap ka sa tanong sinabutan mo magagagawa. May pamangdutan, insya na. Uy na naman. Matang, wali ular ka mga lukas ito, pagkakada ngayon na kailangan na makabagay ka sa tatima na kami. Bukan pa kita kami, kami. Ang lupa sa muli. Ada kaya din dyan begitu. Ada ilo dia begitu kaya ikan lokos. Napang doon ka pa na ayaw pa ikbang doon. Natigyan mo ito innama batastum jabbarun. Atau lagi mo tahan kuwan. Napang doon ako no to. Naudi niya no to gagaga. Sana ko ang kebersihan. Batas. Kakailan pa nga di. Dati kakataya berpaso bugo, bapak. Kata sumya sa kanya seminar. Basta pwede na sa bugo. Ay, tesbikan na yakahar. Nakamagato sa akong bapak. Natesbikan na sa yakawi. Na inshallah na sa bugo ka na kasi. Eh, naman eh, pumaglutan ito. Okay. Na. Miyatay do paradise, meron do paradise. Okay, penuto. Wala, so miya paradise na aya, ibulong ko paradise, lagi mo to tunay ni. Amay, pangdawa kan. Kami ko, naman miya paradise kan. Agap man, ikaboy, yan, makapunay ka, di makanay ka. Mami apa man, nami makapunay ka, di ka, nadi ka ba makanay ka. Napamakinig ini, no ba bentur ko ni? Kaya ka pinay ka di ka na, ada mga naik. Ako na ipitan mo sa kita, tigay naman arada fadlul haji wa huwa ajiz. Saja tawa tigu la tagyu kitab akabay iyan ami surat sa langit na mga pinay ka di. Ada mga naik. Kuna ka ba iyan? Kenapa ka benci bisa karena iman ketiga na kailangan na kadi mo ay kadi naima ako iman to kadi saja tawa tigo kitab akabay ayan na makapulay kadi di ba kanay falyulzimil jumu'ah na panama rin yan na din naman pasyan na sambil nga di umata panama rin yan man di umata nakakasubing sa Diyomaat. Oy, kalau magaganyan o tuwati ko yung mga nila kitab namin isurat sa langit ang yakapli ka di. Siman, sumaso ka sumila maski. Nakanababawan. Dahil ka no suguon. Oy.
So sama sikit na kanabawan der kano suguon. Di. Dar kami sugo, dar kami ang musaparan. Oy, der kano suguon. Na der kano penjaparan. Ngayon na inaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam atina la tamnaun nisa bil masajid. Basta tingu Nabi sa mga karuman niyo na simenira na masjid la tamnao uban yusiran ako niya tingu Nabi. Pero dar kano gamin lakuan. Paliugatan. Dar kano suguon. Okay, na sumayang ano na inordira no Nabi sa mga datuan la tamnao uban yusiran. Okay, nakagis ka no mga bui, nadarakan may paliugat, na hindi ka mau diumat, na sigan yun ba yung sawalay kami ni itong minuto sa diumat. May na itong minuto sa diumat, opman, o kabay, apro makinig sa wasiyat. So, kanya maskit, kaway pipigyan na ka, nagkapitan na ka, na di ka na ito pipigyan na, baka kapitan na ka, hindi ka hindi mamadiyan na, makaisok-isokad na. Okay, na hindi niya maskit, na hindi ka abawan, na hindi na sumasapan, yun na, nababawan. Last, ya apa sa dokumang atay kabaya iyan oman gawin na masimban yan sa Allah. Kanep man. Kisuratan mo sa langit. Oman gawin na padagan ko abid. Mana abid na beramal, berasimba. Lau kabaya ako ng berde ka berasimba. Na panamana marin ka na pan yuslih bainan nas wala yuqi'u bainahum al-adawata wal bagda na panamana ka kuno ba na dibitere na mapakan ginawa inga na ikadua na panamana ka ba na mapakatundura ba na kuno magaganganan na mini itong ka sa aulia mati kapatay ko na kapatay to ako sugo. So nagiging kami pangano na ipubang daw akarkan. Inshallah na piniyatan ni Waya sa kagagaw. Inshallah. Na last. Kaya walo tanong naman buo. Na ikaw walo atigo kitab man arada fadlan abdala falyada yadahu ala sadrihi wa yarda li akhihi ma yarda li nafsihi. Nasan sa tawati na ayak kabaya iyan na mapadasi ko din na unaan yan. Mapadasi ko, number 1, mapadasi ko, ayam anan yan na di imi kekriya sama kumapura bentugan yan, na ayat 3 na din na unaan yan na bentugan na kapting kararabaka. Oh, kapting kararabaka. Miyaw rin si Kadi ko si Kadi. Oh. Miyaw upisin na dun. Nato na kabaya iwa Amerikan mga tidu sa rabaw. Okay ka no? Nau kabaya iwa miyak ka na nakalibon tugon. Nakapitan ka kung nararabuka. Nakakanabugi mo kakaptingan sa nararabuka. Nakakapitan ka kung nararabuka. Napagay, piniyatan na kakwa ya Allah. Piniyatan na kakwa ya Allah. Nasabi sa kabubaya ko sa ginawa ko na ikabubaya ka niya pagariyan na lang. Kena bibit ano to? Kaya mo to? Ya Allah, sadya kakabubaya ka niya na napandisan. Nakakabubaya ko sa kabubaya ka na lang. Anta ka kumino ka siya, ya Allah, ite po ka na pandisan na ito na nakamito. Ano ba ito? Mata, hindi ginagawa na di mawawasana. Aming nandukit ka, mundong siya si ko, nakilay niya. Okay, ato na pa kayo sa'yo. Okay, namupin tayo sa question, kami yung masuteng tanong. Oh. Isin tanong, sekretary tanong ay, kay gira ko naroon po mga petino na sa Manila. Na ano ba na, mga tao sinja, maging desisyon na pwede pinjabuan. Di ba sa live? Lagi na natin kikisumaya, lagi ka di Junaida, yan na mga petino sa koro, na di si Pumanong, lagi sila pwede sa live. Naubad namin ni Texon na question pa kayo sa giyong matuwa, pindiskas na no, o di, nasa kanya na pa kayo sa iyan, o di, naaya question na ka, naabot sa giyong kaya pindiskas na no, nayaman na niya, isa inyo ka, medya Allah na basta kagaga ko, nasa bagay tanong, inshallah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yung sebutan na get siya ti Layla. Na pili-pili mo dyan. Nasabot ko na kami. Ipakaisakan siya ko sembahyang sa walay na kaso na luhur. Di ko disembahyang pero di ko disembahyang sa sonat. Lagi dito, lagi dumya sembahyang ako sa Jumat. Yagit sa Isin na. Upama ko na sikun waktu wa Jumat. Ito no po. Na sikun disembahyang sa walay na tunaw to lagi pun dito disembahyang sa Jumat. Si December yang sawanay din. Ano nga nutunda Jumat? Ano ka na Juma? Na sikun disembahyang sa walay na luhur kong bedeng. Understood na to. Understood it. Di ko pang disembahyang sa sonat. Natunaw to lagi dito niya kasembing ako sa Jumat. Kabulan na ko tabo niyo. Ino man dura ka kami sa masjid ka na ko tabo niyo. Saka mo na ko tabo niyo. Sungin na ba diyan mga tiap ko tabo ya. Para mo sa dura ka. Ha? Kaya mana niya nakagis ka no mga bainas, adar ka no paliugatan na sika no din sa walay, kami akasumbay na no sa Jumaa. Oy, pero patra ka atar kayo ka ko tabo niyo, di ba? Dapat ba niyo? Nasubay na din sa Jumaa. Okay na, consideration no to, considered no to. Kaso nyo kayo mo di mata, diranda ko, para po na mo sa Jumaa to. Oy, nanan na, pamakinig na ko niya mo sa live, na okay no to, aging mo tayo sumbingin sa walay, sigoyo mo, Jumaa, kapag pa na sumbay ang pansa, kaya maana niyan na dura ka at, patra ka at, sigo din yung nakasumbay sa patra ka at. Kaya basta luhur, na before aga kam sumbay sa luhur na patra ka at, sunat ang sumbay nga. Okay, pero next. Ano pa namin kay sir? Paman namin sembahyang ko sa jamaat sa masjid na dua karakato. Namin ako makusawali na tiyaro to pinasunatado. Paman na di matuto. Namisime na tigil sa masjid na dua raka tapi sime na sa masjid. Pero miyaling sawanay naginap yan na dua. Nakabubitin ano to. Ay, kami ang ginap din naman ito. Kami ang kanag sa kutuba, di ba? Nadi niya lutungan na pa. Basta makasip bayad luto. Question nyo, sasakad mo sana mga babayaran. Atapan. Buti mo dun. Sumigo, So kung sumiga, nakabati sa kurat. So, miiga, nagpa kaya matya sa Quran, kaya tanurun kaya aloya, agyang otowa, matumikte ni ginapatid man yan sa Allah, moto napatid man yan sa Allah, miiga na, patid man yan sa Allah, yadkurun Allah. Nagkapakaya papandang niya sa Quran ng migo. Dinan dito tayo, ayaw mo inisapar ko Quran na la tatawas sa dulo Quran, o bani ulo ni sa Quran. Lagi ako takap mo tiya ka, na gumigiro ka sa miga ka, na normal no to ka, lagi doon sabayang, ako pa kaya sabayang amiga ka. Diba? Ako pa kaya sabayang amiga ka. Okay, next. Atapan no. Assalamualaikum alay. Paano so tawadir ka mag-ipityaray babiyang ka pagisain na di ka niyan sembagin. Di ko katawan ipkarangit yan rakan. Nadusak mo. Okay. Wa khairahum ma may yabda abis salam. Ay tanong niyo sa iyo. Basta ibarat na di kay Peter iyo tao na pangunaigan sa salam. Salamangan miyatin mo uno simbagin sa der. Okay. Nagyan mo ta kaya salamingaw, kaya salamangaw. Nago paki katawan wala sa puso ka, ang makipanginawi ka, nago makipagari ako, na sa kanya ni Tiwas, na miya pukas ka, na miya sarili niya no to. Okay. Wa khairahu ma yabda abis salam, na ayapin meron kira na tiguda bilasan ka mauna sumalam. Ay dabati o. Na. Pakaisap man ni Layla. Pakaisap, sumbing ako sa jamat sa masjid na makama ko sa walin, sumbing ako sa luhur. Okay ba yun? Di ako rukad isa. Koto di ka dinursido, kaya takuhan. Kadabaw naman natin, ati bichi berap si Berman italuh, ganyan ko pakaradiyon yan. Okay, naanda na kapakasimbayang ka sa masjid at Jumaat, na di ka din kapakiw makasumbing sa walay. Okay, kaya pasadin mo to. Kaya pamakuan na, kaya silang rood. Pero di ba nasunat sa Oriano luhur, nagkapakasumbingan sa masjid sa Oriano? Na makasumbay ka sa masjid sa Jumaat, Nagkapakasumbingan okay, sa... nambili nga sa walay. Narungan si May sa gura katasun na. Uhi ito. Ale, manapakisa sa yan. Kung nakiningira ko na Jumaat na, di kong
sekalian disembahyang sawalay ko sa Patkarakat. Ni suburaso. Okay. Ipigil niya ro na kagi so patara ka ata. Kasi ko kabla duhra. Na upama kapipigil niya ro na sunat na ukito. Oh, ay asimbe sa patara ka ata sunat tabi ang jakuan. Walay. Ama kasi umama ka sa masjid na ibig simbe nga niya ro na tahiyatul masjid. Oh, ay napamakin min jakut ba. Oh, ay. Ede ba ta kananiwan dito? Na Benjamin, jadi ko. Ano na mga pakisiusan na dito pas. Nada. Sa kanalim na napakaisya kanugay na bundi silang pakasinga. Inusubudong niya pato tapakasid ka. Pakanugin. Ano bedu? Sa isang pala na miyalisig ang bedong. Kung gila ko kumalaya, miyalisig sa bedong yun. Nagititin ko sa bedong. Pumiyaso sa truck. Dadogon ako na sa sagibo. Tinababuta rimang kay niya sa di ko bedong tiyak na de. Tinatarima nga sa di ko bedong tiyak na de. Waya Peter na sa di ka niya naku anakan. Agititin ko sa bedong bumalisig ko peruman. Namya katalo niya, namya kapatian matir na dagan ng kuwa sa pera. Kaya miya yakop man, nabak ng tirwa, sakay pisid ka, sakay miya kalisik, kinabas yung bedong pisid ka. Daga na tira na, di ako niyang kaya sabutan na tinay, pumanin ta ako ibubu. Kasa ka ni papsid ka niya, nabiyabiyaga ko. Balang na ta, nasa sabutan na so. Sadi ka na, balas. Naging mo takya di raw niya na sabi ko bedung na kenapa pa kasi dia sa bedung. Oh, wow. Kamu ada yang dia nang sempat do bedung. Ini dua jer ada ire. Gitu aku na. Oh, aku ada. Ate kepakai pernah dua dia ni bedung. Agi miya lisig na gyo. Patok ni mana ini na miya lisig na matitin go tiyo na malisig purman kasi sa kasado. Nah, sa nama piya to ako rin ko to mag-question na. Dua tanong. Apa? Okay, si Ustad. Pag-iwatan ni marunong na lisig mo. Ano yung mapakata na so? So kasujud. Oh ay, may lipat ako pa ma. Oh ay. Nabi taro nabi na inna Allah tajawaza li an ummati al khata'a wan nisyan. Yang nabi na nasa libro mo naging ano nabi. So di ka pag manuto na lilibriin ko umatakan sumyo kitsa kalipat. Di na pagkadaan na kwano. Ayaw mo pa nagiling nga bubin no, tayo man gawin na malipat ako. Oh, hindi na po tayo may sana kaya lagi do pa ma ulungur. Ino mga di ka patra ka tayo o ikatalo. Oh, yala ka lang ah. Ato na isu na karo. Panuero na bina, tinigan ka itong mamali maadi sa talo-talo. Kau lima, na ako lang kasuisa, na o talo-talo, na makasubing ng pero mga kuha. Di maganda. Hindi ba tayo? Seminar tanong, bibiterayas ka ng mga official sa Rauda. Oy, neno kate sa ikadi, sisiyasiran, upa ka nung pagkipinsag yung otowa Philippine Multakan, na ito takay pinamati. Tanong, no? Neno kaya tanong di ka pupasyo sa Maraw, yun. Amay ka September 15. Oy, ka 14-15 ito kakakuhan. Na, ini-register ang sumuan na Rauda. Oy. Kini-register ko kung ano Rauda, kakagiginan na prapulan yun na 20 abisa. Para sa umrah. Para sa umrah. Kaya nga na 20 tilang abisa, na prapulo to, na sadya makarapulo, na pag-iskidyon so kapag umrah niya. Ay dapat yun, kuha na kuhan mini-sponsor na sulangan ulang masasaksi. Ay lawan ulang masasaksi na actually namibro ko sa saksi, kapit ako kumang ulang masasaksi na yung kumukuha sa number. Then number na ano? Di ka kuha sa number, natiga ka na di ako din sa number, neno kapalik lista ko niyo, ginalailangan ako niyo. Sabi ito, neno ka bibitire tayo natin ito no to. September 15 ko to. Sa pulo bisa gawin. Ay labi sa pulo ko. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa ummahatina ya rabbal alamin.
اللهم يا سامع الصوت اسمع دعاءنا فإنك قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات برحمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم بارك لنا لقاءنا هذا. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما مباركا، واجعل تفرقنا تفرقا معصوما يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا الندوة في بيت حجي عين وجي وحجي أمير حسن يا رب العالمين، واجعل هذا سببا للخيرات يا رب العالمين. اللهم افتح لهما أبواب الخيرات وأبواب الرزق وأبواب النعمة. اللهم عافنا وعافهما من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.